iwanan ka sa ere. Mahuhulog ka't masasaktan, tas wala naman siyang pake. Ang daming nabibiktima sa salitang gusto kita. Yung pakiramdam na akala mo talaga mahal ka niya, yun pala, isa ka lang sa mga pinaglalaroan niya. Sabi ng iba, sa simula lang masaya. Ang tanong, masaya ba talaga? O ikaw lang nakakaramdam nun at hindi siya? Minahal ka ba talaga? O pinaikot ka lang dahil marupok ka? Ang daming nagiging tanga sa pag-ibig. Yung tipong hinitian ka lang, mahal ka na agad. Yung tinitigan ka lang, kinilig ka agad. Yung sinambit lang ang pangalan mo, buong-buo na ang araw mo. Tas pag nahulog ka at nalaman mong meron siyang iba, sasabihin mong, iniwan naman ako sa ere. Kaya tayo nasasaktan kasi yung iba linalaliman yung mga bagay na di naman dapat ginagawa ng kahulugan. Ang pagtitig, ang pagngiti, at pagsambit ng pangalan ay simpleng bagay na di naman dapat maging rason bakit tayo nasasaktan. Maiiwanan ka sa ere kapag lumipad ka ng mataas. Dahil umaasa kang ang pag-ibig niya hindi magwawakas. Pero paano kung ang turing niya sa'yo'y pampalipas oras, na sa panahong nagsawa na iiwanan ka't masasaktan ng wagas? Di lahat ng sayang na ibibigay ay galing sa kanya. Dahil kadalasan napapadala lang tayo sa emosyon dahil mahal mo siya. At kaya ka umaasang baka totoo talaga. Kahit nang totoo ay di naman pala. Walang maiiwan sa ere kapag walang nagpapaasa at walang umaasa. Pero sa mundong ito may mga tao talagang mapaglaro o paasa. Yung papalit pa rin ka ng mataas, tas iiwanan ka sa ere. Mahuhulog ka't masasaktan, tas wala naman siyang pake. At may mga tao ring marurupok o umaasa. Yung lumilipad ka ng mataas kahit na iniwan na sa ere. Piniling magmahal at masaktan kahit alam mo namang wala siyang pake.